mamamasyal. At narito ko ngayon sa Nottinghamshire, sa East Midlands, sa England. At meron po kasing magaganap na malaking Barrio Fiesta ang Nottingham Filipino community dito. At isa po ako sa magja-judge sa isang malaking beauty pageant. O hindi ba exciting? Pero alam niyo ba kung nasaan ako ngayon? Ito po, tingnan niyo ang Nottingham Castle. Kung saan naman kinulong si Robin Hood ng isang sheriff. Pero bakit kaya sa tuwing ikukulong siya, abay nakakatakas si Robin Hood at nagtatago sa Sherwood Forest? Eto po, bumaba na po ako ng castle at eto naman ang i-explore natin, ang cafe dito sa Nottingham. Yan ang cafe scenery dito. Nagiinuman ng mga tao, nagkakape, yung iba naman ay nagiinuman na sapagkat papuntang hapon na po. Yan. Marami pong turista ngayon dahil nga summertime dito sa Nottingham at napakaganda ng panahon. Siguro kami mga 17 or 19 degrees Celsius. Po, nakaupo lamang po ako dito. Nagpapahinga ng konti kasi may papasyalan pa tayo. Kasama ko po sa biyaheng ito, kumain kami dun sa Vietnamese restaurant, ang mga organizers ng Nottingham Filipino Fiesta, si Joy Hartley at saka si Beth Fortesa na napakabait. At syempre, ang aking makisig na kapitbahay kasama sa isla, si Dale Fabic na chairman naman ng aming United Filipino Community. Hello po! Yes. Kumusta kayong lahat dyan? Dale, nangingitim na tayo ha, Oo, kasi mainit lagi. Dale, sabihin mo sa kanila para ma-excite ang ating mga test tubers, ano ba ang makikita dun sa Filipino Fiesta bukas? Aba, hindi mo ba alam? Kasama ka doon sa mga judges doon sa beauty pageant nila. Maliban doon, maraming pagkain. Pilipino na pagkain tulad ng mga dinuguan, lechon, mga kakanin, bibingka. Oo nga. Mga ilang bang booth ang itatayo doon sa malaking park na yon? Narinig ko kay Joy, ang dami, around 42 to 50 booths sa mga darating doon at magtatayo sila. At ilan namang mga taong ina-expect nilang makarating? Ito po, magkaiba sa Iloban. Ang Iloban, maliit lang. Kami, 800 sila po, mga around 4,000. Wow, ang saya-saya siguro natin. Excited ako. Abangan ninyo dito. Hello! Ayan. Alam niyo po ba kung sino to? Ito po ang pinaka-famous na statue dito sa Nottingham. The statue of the great Robin Hood. Maniwala kayo, 10 years old pa lang pala siya. Marami na siyang misadventures at dito nga siya nakukulong dito sa castle na ito. And he is so famous for his bow and arrow. Yan po ang pinangpapatay niya para siya makanakaw sa mga mayayaman. Pero mabait siya dahil binibigay niya yon sa mahihirap. Kaya nga marami din tayong alam na storya. Ito po ang ating idol, ang ating hero, the great Robin Hood. Hello kayo dyan mga test tubers! Nako, ang ganda-ganda po nitong aming area na to. Ito ang tinatawag na Doubletree by Hilton Hotel, where we will be staying for the next 2 days, courtesy of the Nottingham Pinoy community, Joy Hartley and Nolan Alonso. Tingnan nyo naman, nasa background ko yung trees na maganda, diba malaki. Tapos ito ang gandang pond. Tapos merong shrubs. Labitan nga natin yung mga gansa ng konti para tayo close up. Look at this barkada of duck, no? Duck siguro naman. Ang haba yung leeg nila. Ngayon lang, nanginginain sila dyan sa damo. Papakita ko naman sa inyo ang kakaiba at ang ganda. Ayun, ang Doubletree by Hilton Hotel. Nagaganap din po dito ang ilang mga wedding. Pasok tayo sa loob. Kaya po, pumapasok na tayo. Kakaiba din po talaga ang approach nila sa design, interior design ng lobby ng Hilton. Sisimulan natin sa ceiling. Makita natin ang ceiling. Look at that. Dahil sa hindi masyado matawa. Dito mo magaganap sa the next 2 days ang marangyang Nottingham Pinoy Community Barrio Fiesta.
kung saan ipapakita ang maraming mga booths ng iba't ibang nating pagkain at may mga companies din na nagpo-promote ng kanilang mga products at higit sa lahat, ang magja-judge pa ko sa isang malaking beauty pageant. Abangan ninyo. Ito naman po, nanlalagkit ka. Ano ito? Anong tawag dito? Ito po ang pinakamatamis na turon pa nag-iikot sa pagkatapakaraming artiban. Ito. Shanghai po. Lumpia Shanghai. Bibili ako niya mamaya. At panada. Woo! Ayan, yan ang mga importante niya dito. Fast forward lang tayo. Meron tayo, free plugging to ha. San Miguel Pier. San Miguel Pier naman ang tinitinda dito. May red horse din po. May red horse din. Oo, di ba? Endorsement na yun. Thank you. Eto, ano tinda? Ano po tinda mo? Ay, halo-halo po. Halo-halo. Naghahalo. Eto pa lang. Benta buhay po halo-halo. Eto, ano mga sangkap mo nga? May pinipig, may kompleto tricados. Ito po, dito po, meron 7 fillings po. 7. Sago, gulaman, munggo, nata de coco, minatamis na saging, minatamis na kamote, tsaka corn po. Kinalim mo talaga. Pagkano naman yan? 7 po. 7 pounds. Ang pinakamahal po na halo-halo. Dahil ako almost 500 yata ang cost sa Pilipinas. Mga 150 lang. Napakarami na. Anyway, alam ko, mahal ang pamasahe dito. Papuntang Nottingham. Bye. Ako ang hirap ng sikat. Nabibigyan ng libreng halo-halo. Magkano nga ito ulit? 7 pounds po. Pero mo, 14 pounds na itong dalawa. Kailangan namnamin namin, baka makain namin pati plastic glass. Sarap. Halo-halo from Nottingham. Po, pasensya na po, nilalakas ako ng boses ko kasi wala yung microphone ko. Narito po ang isa sa pinakamasarap. Yummy po talaga. Si Asian Harvest, pinakamasarap yata ang mga luto niya. Ang yummy dinuguan. Ang sarap mag-uwi sa Ilocman. Ano susunod? Beef pares. Beef pares po. Lechong kawali. Bagnet. May Isaw. Barbecue. Oh, Spring roll. spring roll. Tinakdakan. Dinagdagan or parang, hindi ba sisig ito? O parang sisig po. Ilocano version. Kumain na kami niyan kanina. Pinakbet. Igado po. Yan. Sobrang pong nabusog na kami. Kaya naman, pupuntahan na lang po natin yung ating lechon. Tara po! Po, nakikita niyo ang Pinoy Mountain Bikers Association. Pinoy Mountain Bikers Association. Ayan po. Nakita niyo naman sila, oh. Woo! Hindi, nilalayo ko po ang aking camera dahil baka humalitsyon din at napakainit. Hindi ko alam kung ilang degree. Interview, pangalan mo Ray, no? Oh, ito po si Ray. Ray, ilang oras mo ito niluto? Lapit ka. I'm gonna cook this for 3 hours and a half. Ilang oras na tayo? This is my first hour. 6 hours pa Yes. naman. 3 hours pala. Pwede bang malaman kung ano mga nilagay mo sa loob niyang katawan niyan? Well, siyempre yung natural na ingredients ng Pinoy. Tanglad, Okay. sibuyas, bawang, asin, paminta. Yun lang. At saka ang masarap dito, pantay na pantay ang init, ano? Yes, so tsaka Napakaluto. ang matipid siya sa gas kaysa sa uling. Mas masarap ka pa ba kaysa kila ping list yun sa, sa La Loma? Well, kanya-kanyang ano yan, kanya-kanyang style ng pagluluto. Okay. Mag-e-end up pa rin ng litson yan. Yes. Basta, ang importante sa Pinoy, malutong, di ba? Yes, so ito 100% malutong kasi 1 minute pa lang from apoy, lagay na sa mesa, kain na kagad. Okay. Thank you so much. Ngayon, Again, thank you very much for all our judges for today. ng Nottingham. And welcome again here at Nottingham Barrio Fiesta. This is their 4th one, brought to us by Nottingham Filipino Community. And I would like to encourage everyone to please go to each and everyone's stall. Support each other's business. I have to meet old friends as well here in Barrio Fiesta. Yeah, we are very proud. Armani Day is a 27-year-old social media marketer and a proud Igorot. Miss Chelsea Grabe. She's an 18-year-old bioanalysis student. She wants to inspire young people to follow their dreams and take opportunities given to them. Yasmin Hayes is a 23-year-old pharmaceutical scientist. She wants to help spread awareness about having a
everyone, because you never know what someone else is going through, and be a blessing to those who you encounter. Her motto in life is to work hard and be the best version of yourself and be good to others. Yasmina Vergara Fitz. She's a 20-year-old singer, and her motto in life is to live every day like it is your present, as you don't know what tomorrow will bring. Mga kaibigan, ito po yung aming super host dito na nagdala sa amin from Isle of Man to Manchester. At ilagay pa kami sa isang napakagandang Hilton Hotel, Miss Joy Hartley. Hello, welcome to Nottingham, everyone. Yes. In the heart of the Midlands, the Yes, Robin Hood country. I love your accent. Yes. So you are the chief organizer, ano Yes, ba? the lead organizer. Lead we're all organizer, volunteers, nakakabilib po sila, or lahat volunteers lang, pero ang bibilis nila kumilos, and it's such a successful event for all Filipinos here. At sabihin mo yung mga activities natin mula kahapon. Oh yes, yesterday we had about 5,000 guests that arrived here, all over the UK, Filipinos, English, everyone. And we had a pageant. Your program. Yes, yeah, we had a pageant yesterday. We had lots of entertainers, including our test especially, Yes, coming to do the judging, the main judge. And then today we've got Santa Cruz, and we've got a load of entertainment going on, as you can hear in the background. We've got 42 stalls. We have so many stalls here. We've got merchandising. We've got goods and services for Filipinos, including boxes, padala ng pera, etc., etc. And lots of foods and delicacies. Oo, naku, marami po tayong dinuguan. Pati nagulat ako, merong lechon, meron pa yung isaw, at saka papaputok-patok po talaga lahat. It's been a wonderful experience for us. Napakabaduy ko kasi ngayon lang po ako na-expose dito after 5 years of living in the Isle of Man. So thank you so much, Joy. More power to the Nottingham Pinoy community. I love you, Nottingham! Hello po, naku, papakilala ko sa inyo itong aming gwapong artistahing si Patrick Grandel, ang hirap ng kanyang apelyido, na siyang naging napakabait na sundo hatid sa amin dito sa Nottingham. Patrick, hi, now tell us, ano ba yung ginagawa mong service para sa mga tao dito sa iyong magandang van? Look at the camera. I do a lot of services, airport, private hires, basically yun lang. Kahit anong gusto nyo, I'll try to make my best to give good prices and everything. So it's Nottingham based or London based. Hanggang London nakakarating ka. Ang charges mo ba per hour or paano? Pakyawan. Pacquiao. Originally siya from Cebu, now here with the family. Now tell them how they can get in touch with you on FB. Yeah, just add me at Blake Patrick Grandel. Spell mo yung Grandel. Grandl. Yan. Tapos Blake is normal English Blake at Patrick. Okay. Alright. Thank you. Thank you. Thank Blake you. Patrick Grandel sa FB. Thank you. Thank you. Ayan na po ang emblem ng Isle of Man. So nice to be back here from Nottingham. Sana po nagustuhan nyo ang aking vlog on Nottingham sa pag-attend ko ng Nottingham Pinoy Barrio Fiesta. No? Lahat ng mga feature ko doon. And I'll see you in my next Test Tube Tessie Tomas. Bye!